kaiyag na saray Pangasinense. Jad Dagupan, Paborito. Manawag, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Jad sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Quad City, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning, good morning. Masantos and mabig morning lang ulit balang sinansakay. Las 8:30 lang nakabusan. Wadyala sa programan PM. Paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Siyempre kalupkan tabayo sa raya. Ang kuryod sa iyong programa, amigo RJ Beremenes at your service always. Tansay partner ko, good morning! Partner! Good morning, partner Arjo. Dahil una na tayo ay salamat sa panubay sa kalugaran tarang taga Binmalay at listeners na sa iyong programa na PM at Binmalay. Oh, talagan na mampre-pre para kalamat partner para da saya pansirbin da saray kabaluyan dita na da Binmalay bilang Oscar Head partner. On partner, para tala po da wala na final distribution ta na saya so paiter ta na sukpe na rin social pension pensioner na Binmalay no Lunes, Martes, ta Miyerkules. Wow! So atanat na-inform mo Lara, partner? Oh, na-inform talara, walay sulat yung ginawa mi to-inform even the barangay captain with the support and the national police para suporta sa ating pamimigay ng ating mga social pensioners ng ating mga kababayan taga Binmalay. Wow! Karuman, wala may nung kun live video partner happy ray managkumpuni si Ratan, wala mo impalabo yung fingerling, santuman partner. Wala yung palabon fingerling at sa suporta at sa fisherman tayo. Yari magkuwari manalagi pukok, doon to ka Manila Tanay. Yan nalapod day, itong initiative of our beloved mayor. Ay daniray napresenta ka sa bangus 3,000 fingerlings na Malaga, Tilapia, partner RJ. Wow! So aratan at singa tulong sa sikara araya may ken singa apektado sa may dimalan iran kalamidad partner. On partner naman talaga na report na barangay Captain Daya sikara talaga na damage sa kapukukanda sa amin di mapasiray ramay kalamidad niya gawa dyan Pilipinas partner RJ. Kaya nang ko tanabandag ko di manod sa may live video partner. Talagang na hands-on si Mayor doon taniran na kipakaran da sa Rekabaluyan.
On si Babanin Mayor ay mo tayo simple mula ka suporta na lapot tagay at ay dapat kumuso alagan data makatulong at sa aray talaga na ray may fisherman ya damage sa reskonto ay palagaan nyo talaga nang to na arami mga awat at arami talagan indigent na damage sa samay kalamidad na palabas pa ni Rajay. Saya nanay mano ta kasi dita na da bali namin binmaloy. No talaga na pangkaukulan rayay nanduro man ahinsya na gobyerno nasyonal dita na da say tagay partner at talaga na panpupursiga nun mayor ya makala so bali na binmalay para da saray kabaluyan anto On partner Ali siyempre at people money tax data man tax mo kan pugan niya ipawiltan at sikara sa babangan ng mayor atan kwanto ag pinasalamat ang ingin talagang kanipugan san dapat labat iya umpay lisketes kayo man tatax atan may kwartay ng papawila serbisyo na gobyerno kwanto pa sir. Lante pero saya kwandalante saya nanunung da may no maungkan na mga lawit maungkan na manengneng minor source nasarat ay serbisyo tan pundo talaga na walay nakalawit mo singasatay LTO no agtutan na kinalawit ng mayor para da sarat ay man akitongtong sugabay tan ibaga da sa LTO national di ang kaputan di ba? On partner no antam medyo binmalay dakila so kalan talaga at may 10 laingan at may 200 at agla asakupan may 100 ay wala asakupan labat ya 180 katuwala ni sakit kaya amin lara may walay loob da at makalubi ray na diretsan saya makalaya na balbalag ya may tulong at sekarang at pangala din lisensya tagtulaban ng mayor ay binmali mandada biray ugugaw aray so talang 80 na babi ang apilisensya da pandaraji Ito ma'am binulantan na partner alam binula labat pandaraji nangyari ayan bulan at sinimba so agawa pandaraji okay so marakuptan ipaliwawat ta pa may kin na may scholarship program di ba na aruman na San Lasos may bilang ya San Lasos di ba kanya na aruman tan partner lapod sa may balag na income na sa bali na binmali gataon na anang ng mayor sa income at from 50 million na mala 293 million at anang nang tuya kailangan na aruman susaman so scholarship na binmalay na 100 totoo naman kaya makatulong sa talagang arami mahirap bilay at sa aramay kanupugan yung estudyante mampupurson talagang labay di manaralas makapalabi dira sa eskola tas kwanto ay na scholarship ipapawil ko labat so sa may kwartayo itatak sa munisipyo lapod bag solution tayo ipapawil kumuta na serbisyo para sa tutubin balik kwanto panraje anta importante tan partner wala nagmaliumot ya leader tayo Pangasinan sa kwanto tulungan ti raya ay so less fortunate but deserving student kwanto ta nang numutay sa kaya mairap ya pamilya na pan-aral mo labat so sa kreditan na pang-graduate mo ta na magmaliw ya professional makalay mo ya trabaho kwanto aya sumangyagwat nagkipapasa na kabibilay na pamilya kwanto partner yan ang gapoy mairap ya pamilya ay naiwasan iraratay nayarin nagawan na gawon da na maugas sa liwarang problema sa syudad kwanto at abandag kumot di na da binmalay tuntan so gagalatan talagan na ang gapoy kulor na politika partner. Paano nang mamisan na bigla labat si Mayor tawala ramay mampinsi wa bigla baga mayor siyang may scholar mo natawala di immigration wala police wala maestra talaga na si mayor amay ng vice mayor ni ano ni vice mayor mag-ingan isang private na citizen ni makakatulong laya mababa scholar na saray anang opportunity estudyante naton nakulmulatan so scholar anang nang moy amin ng dayas karat nanang nang day mayor si Kwanda atan may idol min mayor na napod siya may sakriya scholar to Kwanda Panay. So gabay mo ni baga talaga na wala da puso tumatla so untulong da saray
kabaluyan. Kabay mo ni baga, ang gano ni Mayor, talagang wala niya programa tuman. On, partner Aji, abeg natin ang programa ng Mayor, ya, at sumaytay scholarship na ton. Ang ganat na nitutuloy to, partner Aji. Kanya na, maminsan nabigla labat-lat, wala ray, may thank you, mampinsiw, partner. On, kasi maminsan, nasaman kasi si Mayor sariling bulsa to, syuldo to, katuiter to, ya palis kolag daray, estudyante na to, minsan, walay nakarmin ng Mayor at bigla ng piso mo ito, napudbilis na kami sa kaensya, si Kwanto Mayor, siya may scholar yun sama na tawadyak la, Kwanto katon. Siya malikat si Mayor, tara may iter to scholarship at sara may tutuwat ng pursuran talaga pananang daya, amay tanin Mayor sa kadat, agapir di partner Ajay. Anong mo tanoy, kanya na, kasi wala may kwandalante, share your blessings, tulong ka ag mo ilaluan walay unsabid si kaya ag mo ilaluan ya kwanda partner Leon. Ano na mo, partner Ajay, that paragitan ng Mayor na blessing to, at sara tutubin malay, through si initiative, no, minsan lang din, taptay mo, si Mayor at siya lito lapintan, kaot-kaot, basta makatulong at sara ito to, natanong mo, sa blessing na binmalay. Sa binmay na tanan, maliliwawa, malilinis, ang apidi sa allowance, tawalan nila so araya tutudin malaya kagi subutang ng gobyerno o dino na bleblisan sa binmalaya makakalari posisyon iyagay laluan niya singa balbalag tayo niya singa pride na binmali tayo partner Ajay. So, pero maminsan agmumat na panisyan amin nanto wala nira may manbash, manggaway negatibo na reaksyon, pero Panadi si Mayor, sila magsatan, pulyan mura tampano, agirabat napapansin. Kulang. Pansin, labay-labay. Kaya lang, nututusan mo si Mayor aliwan politikan to, sa kaya public servant. Nasumpala, ang aputan sa pipilan to, kay bato may handi, nanirap may handi, basta luga suliya gago mo, kay bato ka. Basta wala kang puder, wala kang makta. Oo, apultot. Basta ito naman yung sinasabi ni partner Leon nanto basta dugay gagawin mo pulyan mo laratan basta dugay gagawin ko pulyan mo laratan ya man problema basta duga so gagawin ko balik ko ratan partner. Hello kino yung lulubay magano. Hello. Okay, go. Apultot. Sige, go. Hello, partner. Taman-tam si Stalin Mayor, ay parang bato ang gandang iboto lupang kamungan na karaklan sa gagawin ko. Di ba? Ang tanutan, sa iya political will to, talagang balbalag sa political will to, tanda to, may gawin to mo lamang at the end, na-appreciate na saray tutuod din malay. Nanamuna to sa gawa, other parts kasama niya, dati mambabasir natin, mimirup lang Mayor. Nagkaras sumirup kini Mayor, tanan ng damay, ingkay stricto to, may gagawin to, pangkamungan na bali, ag natatalusan dalaya, imasinson moong subin mali para di. Ag na may babagaya, ikukumpara mi, susaya administrasyon ng Mayor, pero nanang timat, sa amin na administrasyon wala ginawa daw mangbalat anang muso talaman talaga na may pagkababago pagpapaliwanag na bayan ng Binmalay ang pagdibaraman na porque siya kay Baxi Mayor no siya abnad mo lato galing yung si Pami Macdag di may kulang kuta siyempre antak sa iwan nuno ko mo si kaktakan na bali tayo panarajay nesay walay reaksyon dya ay say kwanto agda natalusan siguro. So, inka stricto ng Mayor, agaera, makalusot, gabay dan nagawan, pikuwat, balat, ipasuot data, si Karaso, nakwartaan kwanto partner, gabay ti bagaya. Kasi si Mayor, ang tulabay tay, kaya na may bayan muna bago sa may pangkamungan, nadakil pangkamungan na bali, sa may pangkamungan na pigpigaran totoo. Kanya na ang gano, kaiba ka, no kaibaan ka, ganayari. Gabay kaiba ka, pero ipasu may pikuwat, ganayari. Wala mo tiramay labay de Mulop,
Lapod, nawalay interest na yagawan bala. Nagtapabigyan ng mayor, katumay, kumbarong ira. Pero dapat kumon, nung tulong tayo voluntaryo, amin nang tayo pangkamungan na balay, alam pangkamungan na sarili tayo ingan, siya makatulong at balit. And amin tayo, pinasa, created by the Lord, pare-parehas talapod, wala may pantulong tayo. Mayaman ka, dapat usar mo man na pakatulong ka para mo to, alawan usad mo para sariling panel, RJ. Oo, katunayan, katibayan dyan, yung sinasabi mo, na walang EUM, walang disallowance, nano sar, duga natin, supundo, nabin malay, partner. Nantamo partner, siya partner, amin, gagawin ko, Oscar, amin na planong ko, kung dadalang kinin mayor, mas maong nanta, si mayor, ibang ato ka sa may gawong pangkamungan, ka na disallowance, tanak ka, sabay ito puputiktan to namin, so aspeto pati sa empleyado, tulabaya, na damay nagkakaso partner, RJ. Kinasara may kin, the department heads, dati medyo may ilag-ira kay mayor, di ba? Pero ngayon parang naiintindihan na nila, partner. Kasi antang partner, tututusan datan, si Mayor ateng na empleyado binmalay. Narinig mo ka, dapat putagan to ka. Dapat ibang atugat pangkamungan. Dapat ang dapat mansisintihan. Si gago ni Mayor, pangkamungan da. Nalalang to, siyempre, being the Mayor, siya to sa management, supervision ng munisipyo, nalalang to amin kumun. Unta mo, so parang panangaro to sa anak to, untan panarajan. Sige, Karuman, di ba, busy ka, Karuman, nanto kanyan inasikasom, iramay wala do pisinam. At antam sa implake interview kinan na mayor, iraramay mangkukontrata na proyekto ditan bali na binmalay. Ay manaya niliberan to no substandard o dino aga naduduga so sa may wala da program of work sisitan to. Babagang tura, tundok kayo, kwanto manaya. Wala rin ipapagbagturan kuno. ng project na aliwan standard pabagbagtutan. Nangyari na may inan-inang musiminto, hindi. Pagbag mumbo, tumay dapat. Kasi ramanong kasi santada, porque abubay pakalada. Lanti. Hindi. Meron di. Sila ba ito baga dapat ng tuman so quality and quantity yung manat sa may bidding dapat katigawa mo pa nila Jay. Kasalanan da kinuti i-dive presyo di ba? Isang hira mantipid. Napag malat kwanto na mayor yasay kabatan tayo sa atan na partner yun talagang lalaentun o obserbaan nunung nuduga sugago unda manaya partner. Siyempre, si Mayor hands-on kasi supervision ka eh. Sika sa oma na balay, no wala alingod balay, hanggang ken si kay tutel. Iba nga walay kunay bans mo, nga nga po karton dapat sila ba ni Mayor malinis sa amin. May ang kapilan ng nang, ya iwem, ang kapilan ng nang ya, may talagang aliway ginawa pa nila. Kaya pala yung isang nagpapatayo dyan, ng isang building, siya na yung nagsabi, bilibak kinon mayor talaga nagkamakalusot kwanto agto gabay so shortcut kwanto ang gapi shortcut nanuman ka nang mo papel ko takulang gago mo kanto to pati sika pirma no aliwa lante correct walang shortcut. Walang shortcut dito, proseso lahat. Tapos yung kanyang sinabi, yun ang nagustuhan ko dahil ako yung mga ganyan kaya ako pinoprotektahan yan dahil pera ng taong bayan ng nandyan, kwanto mo at manar. Basta walay agawan na balay si Baba Tunay-Nay, no ganang lapod sa katong kwarta, si Baba Tunay-Nay agyok bisa salamatan. Si pasalamatan nyo sa gobyerno talapod kwartayutan. Iba igagawin ko laban talapod ipapawil ko may tataksyon balay. Kaya dapat kailangan ipawiltan niya marakip at sari on balay. Unta to sa itong kwarta, si Baba Tunay-Nay, huwag niyo akong pasalamatan. Ang pasalamatan niyo ang taas dahil ako'y ginawang instrumento lamang para makatulong sa inyo. At si Baba to, ang gano'n sa itong kwarta bagat ni si pisalamatan tayo diyan tagay. Antan unta siya ng meron sa may katulong ako unya. Ang po, ang talaga rin subalas. Si kwanto, labay yumak mandi, basta ginawang ko sa kanagpagang ko binmalay, ginawang ko sa parat sa karaklan,
duga lahat na nagagawang kuta, walay political will to pare, partner yaman serbi para sa rito. Ayun, nabanggit mo yung political will. Kaya siguro yung mga nakikinig sa atin at nagre-review ng programa, mabutit nalalaman nila. Dahil, di ba, yung practice nga na pag isang LGU, may mga paboritong mga kontraktor yan, di ba, madalang kang makakita na, di ba, parang may usapan na. Pero dyan, talagang pinagagalitan ni Mayor yung mga kontraktor at dyan mo mababanaag na yung bidding ng mga kontrata, open yan sa lahat, di ba? Oo, open yun sa Binmalay. At nakikita mo naman, pag kung sinong nanalo, kung sinong mababa talaga, yun ang susunod. Wala yung mga ganyan. Kasi alam mo, mayor natin, ayaw niya na madumihan yung magandang ilumbasya. Sino ba naman, kung tutusin mo, mag-playback tayo. Sino ba naman ang isang tao na ilang beses natalo at mayroon pa siyang political will na lumaban kasi gusto niya na baguhin at pakita niya yung tamang pamamaraan, tamang serbisyo at tamang pamamalakad ng bayan. Ngayon nakamtan ng Binmali yon. Pinakita ni Mayor na yung balak niya kaya nagsakripisyo ng ilang taon, natalo 2 beses pagka Mayor, hindi pa siya umindo dahil gusto niya na ipadating sa bayan ng Binmalay yung tamang pamamalakad, tamang serbisyo sa bawat mamamayan. At nakita natin ngayon, sa pag-upo niya, pang-4 na taon niya, nakita mo na ang malaking pagbabago ng bayan ng Binmalay. Yun nga alam mo, nabanggit mo yan. May isang nag-react nga nung tapos na yung program natin na sabi katunayan, yun daw dyan, yung parang prueba na kahit na stricto si Mayor, love siya ng mga taga Binmalay dahil daw yung una niya, parang yung pagkasabi, yung una niyang panalo noong siya naging mayor at talagang naging stricto, naging matuwid yung kanyang paninilbihan bilang mayor dyan sa Binmalay, lalo na nakadagdag sa kanya dahil daw yung paniniwala, dahil daw yung pangalawang pagkabalik niya, mas malaki daw yung kanyang panalo. Partner, so yun daw yung prueba, sabi nung isang nag-react. Para sa akin din, alam mo, Partner Ajay, kung tutusin mo si Mayor yung unang serbisyo, dapat tingnan niya yung para sarili niya. Dapat. Siya, makikita na parang, alam mo na, puso niya gano'n kasi, una niya para makabalik siya. Pero hindi niya inisip ang sarili ni Mayor. Talagang ginawa niya yung pagka-stricto niya, pinakita niya kung sino siya. At sabi niya noon, kung gusto nila ako, ibalik nila kung ayaw nila sa akin, nasa kanila, basta gagawin ko yung tamang pamamaraan, tamang serbisyo, at tamang pamalalakad sa bayan ng Binmalay. Yun nga kaya nga prueba daw yun dahil imbis na matalo, bumaba yung lamang niya sa kalaban, mas lalo daw nadagdagan. So yun, from 6,000, umabot ng almost 12,000 o something 11 yung lamang niya sa pangalawang termo niya. So it only shows na tama yung ginagawa niya, parang ganon. Yun yung pagkaintindi ko dun sa isang nag-react nung natalakay natin, yung pag-angat ng income, yung pagiging mabusisi niya dun sa mga transaksyon at pagka-stricto, partner, yun yung naging reaksyon. Ito nga, partner, huwag nila mga administrasyon. Alam natin may nagawa rin sila. Alam natin walang administrasyon na walang nagawa para sa bayan. Kaya lang makikita mo talaga yung pagbabago sa panahon ng ating buting Mayor Pedmerera. Nakita mo yung malaking pagbabago. Pero tingnan mo, nailawan ang buong Binmalay. Unang project niya, nakita mo yung gusto niyang daan na maliwanag, yung purpose niyang maliwanag para sa bayan, yung kanyang puso na maliwanag na serbisyo dahil ang unang ginawa ng mayor ang pagpapaliwanag ng ating bayan. Kung makikita mo, ako matagal na ito, pinakita ko yung vision na pinakita niya una, paliwanagin ang Binmalay. Para alam nila maliwanag yung nasa isip niya, maliwanag na dadaanan, maliwanag na kung sandaan na tutungo sa ukaulan ng bayan. At nakita natin ang Partner RJ. Unang ginawa, Partner RJ, ilaw. Dahil niliwanagan niya. Bakit? Marangkada na si partner ko tapos napuputol. Di balit,
gamitin na natin na partner Leon yung unlimited na communication natin para hindi every 10 minutes na napuputol yung linya natin. Teka ha. Dahil meron pa naputol. Oo. So, partner yung mga reaksyon ng ating mga kababayan, sumasang-ayon naman sa mga nangyayari dyan sa bayan ng Binmalay. Hello, partner. Hello. Parang, teka, partner, at medyo nawawala-wala ka Teka, yun na yata yung signal natin. Hello. Sandali. Kakadiferensya yung cellphone natin, partner. Sandali Okay, at loudspeaker kita. Pero bakit ayaw? Sandali lang Yan, partner, go ahead. Partner, malinaw na, partner? Yes, malinaw na. Partner, sinasabi ko palagi na makikita natin ang unang project ng ating Butimir ay liwanag. Yes. Ibig sabihin yun, patungong liwanag ang Binmalay. Yan ang unang-unang ginawa niya kasi ayaw niyang madilim. Ayaw niyang madilim na pamamaraan, ayaw niyang madilim na serbisyo. Ang gusto niya maliwanag. Kaya yun, nakita natin, yung liwanag na yun, talagang lumiwanag ang Binmalay. You didn't compare to any administration, pero nakita natin yung unang-unang project. Kung ikaw ay marunong na mag-realize, isipin mo, bakit yun ang inuna ni Mayor na project niya? Dahil gusto niya maliwanag siya, maliwanag ang isip niya, maliwanag ang bayan at liliwanag at makikita natin yung yung katunayan ng Binmalay ay umangat. Yes. At kitang-kita naman, partner. Okay, yung mensahe mo na sa ating mga kababayan at yung pakiulit, yung payout sa Monday. Okay, ito po yung ating salamat, partner RJ. At sana sa ating mga kababayan, lalo na sa ating senior citizen, ito po yung senior citizen head ng Binmalay at buong Pangasinan na yung payout po ng bayan ng Binmalay ng social pension, yung SOCPEN po, ay final na po sa Lunes, Martes, Miyerkules po. Kaya ako po ngayon ay nakipag-coordinate na gumagawa ng sulat sa ating mga officials ng barangay, sa ating mayor at sa ating kapulisan para tayo tulungan doon sa pamimigay natin ng National SOCPEN. Ito yung monthly na binibigay sa ating mga indigent social pensioners ng Bayan Binmalay. So siguro aray kay Baska President ng Binmalay at nakapreparara tala po na milara na sulat sa may agaw ng tumiagaw Ilibermiyad Barangay kasi si Blalo Minatan partner ang tumay kadukul lara at lalo minat kabuan at kailangan tas authorization kano na bisita may matiraman doon dukul na partner jet ulik sira yan awat may kwarta ng buo partner jet Marakaptan. Okay, thank you, partner. Okay, thank you very much, partner. Sana ulit, magandang umaga sa lahat na nakikinig at God bless. Kita-kita ulit tayo bukas ng 8:30 to 9 o'clock sa programang PEM sa Binmalay. Okay, thank you, partner. Si Oscar Head. Leon Elorde Castro Jr. na bali na Binmalay Presidente Intiron Luyag na Pangasinan. Oscar President Leon Castro Jr. Kaya bala sa Macterian amigo RJ Vera Jimenez at your service matitilakak na masantos tan maabig ya oras at si kaya namin PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lang